ng mga nagbabagang balita. Dating pulis at 3 iba pa timbuk sa bypass operations sa Calabanga, Camarines Sur. PNP Camarines Sur naglabas ng traffic advisory sa inaasahang pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos bukas. At enrollment para sa sunod na batch ng English Proficiency Program ng Provincial Government ng Camarines Sur nagpapatuloy. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Apat ang arestado kasama ang isang dating pulis sa bypass operation sa Calabanga, Camarines Sur. Ang iba pang police report sa ulat ni John Amador. Hindi na nakapalagpa ang 4 na lalaking ito matapos ang ikinasang bypass operation ng mga otoridad sa Zone 4 Barangay del Carmen, Calabanga, Camarines Sur kahapon. Isa sa mga naaresto sa operation ang isang retiradong pulis. Nagsagawa po tayo ng operation, yung pinagsanib na pwersa ng PDEA Camsur, Philippine National Police Drug Enforcement Unit, Special Operation Unit 5, Calabanga MPS at yung ating PDEA Catanduan, sinama na rin natin. Kung saan po is successfully po tayo nakapag-conduct ng bypass operation na nagresulta sa pagkakahuli ng 4 katao, including po itong may-ari ng bahay na si Renato Ubias. At nakapag-kumpiska po tayo ng more or less 15 grams of shabu at ito'y nagkakalaga ng 75,000 pesos. Hindi ito ang unang pagkakataon na mahuli ang suspect na si Ubias na napag-alamang nagretiro sa serbisyo taong 2016. Ito po si Renato Ubias alias Ato, at yung pamilya commonly known doon sa barangay nila, is a retired Philippine National Police member. Nag-optional siya noong 2012. At noong 2016 is na-subject na po siya sa isang anti-drug operation. Isang search warrant operation doon mismo sa kanyang residente. Samantala sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur, huli din ang isang 39 anyos na suspect sa pagtutulak ng illegal na droga. Nakuha sa kanya ang 3 plastic sachet ng hinihinalang shabu, 38 caliber na baril at 5 bala nito. At about po yan, mga 1:25 PM. Oo. Ang ining San Fernando MPS sa pamamayo ni COP Police Captain Israel Banaag, together with the joint elements kang 501st RMFB and Provincial Drug Enforcement Unit kang PPO, nagkaugwa kami ng anti-illegal drug bypass sa barangay Pamukid, San Fernando. Nakuanan siya ng sarong sachet ng pagtutubod ang shabu, tapos kang pag-search sa iya, nakuha na siya ng 2 pang sachet. Tapos kang habang nagsisearch ang tropa, nakakuha ng caliber 38 revolver, tapos 5 bala kang 38. Mahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165 ang mga naaresto, habang kasong paglabag sa 10591 o illegal possession of firearms and ammunition ang karagdagang kaso ang kaharapin ni alias Rex. Natuntun naman ng mga otoridad ang isang imbakan umano ng mga armas ng rebelding grupo nitong Martes sa Barangay Agusais, Lagunoy, Camarines Sur, matapos ituro ito ng dating miyembro ng rebelding grupo. Kung tawagin namin ay isang PVC IED. So improvised explosive device siya na gawa ng mga rebelde gamit ang isang PVC. Ito po ay isang uri ng IED na hindi na bago sa aming mga kapulisan, dahil sa katunayan po ay marami nang na-recover na mga ganitong IED sa buong Bicol region. Marami ng pagkakataon po ay kami ay nakapagbukas na ng ganitong IED bilang isa sa aming expertise. Ang laman po ng IED na ito ay yung tinatawag na
ammonium nitrate in fuel oil. Yung po ang isang abono. Ang sangkap mo nito ay isang abono at nilalagyan nila ng mga tinatawag naming shrapnel. Ang shrapnel na po ito ay once na sumabog ang bomba, ang IED na yan, yung mga shrapnel na po ito ang tatama sa mga personnel o kaya sa mga papatamaan nilang sasakyan. Parang ang trending po kasi ngayon meron na po silang sariling design ng kanilang IED. Nasa pangangalaga ngayon ng PNP Explosive Ordnance Division ang IED para sa tamang disposal. Jan Amador, CSN. Nasunog ang poste ng kuryente ng Casureco 2 pasado alas 8 kagabi sa Naga City. Agad naman itong naapula ng mga tauhan ng Naga City Central Fire Station. Ayon sa Casureco 2, posibleng illegal connection at overloading ang tinitingnang sanhi ng sunog. Naghalo-halo na daw kasi ang mga linya ng telco companies sa poste ng Casureco 2. Ngayong tumataas na ang demand ng kuryente ngayong nararamdaman na ang malinsangang panahon, maipaalala ang kooperatiba sa mga consumer na mangyaring ipacheck sa mga elektrisyan ng kanilang electrical connection para maiwasan ang kahalintulad na insidente. Dapat di ita iasa lang ini during Fire Prevention Month na bulan na Marso. Ugalion ta na po ini daily o kaya magkaigo po kita ning regular na inspection as in pagkakaigwa ning rewiring sa tuyang harong. Dahil man magibo yan, yan inspection na yan in once a year. Pero at least gibuhon ta po yan ning kumbaga nasa isip na pirmi once na ihabit na kung mahali kita ipasiguro ang mga wire and may kasabihan nga ni kita magtipid na kita sa gabos na bagay bako lang sa mga electrical wiring na nakalagay sa tuyang mga harong. Ano po? Magaragastos, magsunod sa standard pero kumbaga kampante ang isip ta, makakaturog kita ning tultol and maiiwasan po ang mga araw kaning kasulo. Sa Pasakaw, Camarines Sur, ang naging ruta ngayong araw ng mga tauhan ng provincial government ng Camarines Sur sa nagpapatuloy na rollout ng murang bigas mula sa NFA. Narito ang ulat ni Marge Serico. Pinilahan ng mga residente mula sa 3 barangay ng Pasakaw, Camarines Sur, kabilang dyan ang San Cirilo, Santa Rosa del Norte at Santa Rosa del Sur, ang 33 pesos per kilong bigas hatid ng Coferte Caravan ngayong araw, Marso 6, 2025, sa Coferte Covered Court, Santa Rosa del Norte, Signature Park. Ang arami po, mayo po siya ng limit sa pagbakal hanggang sarong sako, pwede po sindang tawanan para po ma-enjoy ninda ang baratong kilo po kang bagas. Nagpila po kami digdita. Medyo po naaraman mi na ang bagas po kaya ang toyo mi digdi mabakal kami. Kami man kaya ma'am ta medyo dikit. Sa 1 week lang ma'am ta ang nangaki ko nagpapadaraman. 10 kilos lang po. Ang ilan sa mga ito inagahan ang pagpunta sa venue para may mabiling murang bigas. Kami po nagpapasalamat as sinauugmata, nagkaiba po kita ning arog kaini yung inaapod na caravan para po sa hali pong Kapuerte. Ini po para sa gabos na constituents po kang Pasakaw, Pasakenyos po. Sa liwat po, gusto mi pong hagado ng opportunity na ni, samantalahon na pasalamatan po ang pamilya Villafuerte, inot-inot po kay Governor Luigi Villafuerte, kay Congressman Elre Villafuerte, sa pag-iriba niya po digdi sa Team 1 Pasakaw, kay Mayor Bengua, kay Board Member Taiko, and sa pag-iriba niya po sa konseho. Sana po ipadagos po ninda ng araw kanipong programa, na dakulangon pong tabang na maray sa muya pong mga namamanwaan digdi sa Pasakaw dahil pong sawa sa pagtabang sa mu. Salamat pong maray sa indo po. Salamat Team 1 Camsor, salamat Team 1 Pasakaw. Patuloy pa rin ang rollout ng pagbebenta ng murang presyo ng bigas sa iba't ibang bayan ng Camarines Sur at prioridad ng provincial government sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte at sa tulong ni Congressman Elre Villafuerte na maihatid ang murang presyo ng bigas. Layunin nitong matugunan ang idineklarang food security emergency ng Department of Agriculture dahil sa pagtaas ng bigas sa mga merkado. Marge Serico, CSN. Naglabas ng traffic advisory ang Camarines Sur Police Provincial Office hinggil sa nakatakdang pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bukas, March 7. Sa abiso ng Camsur PPO, inaabisuan ng lahat na light vehicles papuntang Naga City at Metro Manila na pansamantalang dumaan sa San Isidro Pili patungo sa Minalabak Route, diretso papuntang San Vicente Milaor, Camarines Sur. Inaasahang magiging maigpit ang seguridad mula sa National Highway na sakop ng Barangay Kadlan dahil sa inaasahang pagdating ng Pangulo.
Inaasahang dadaluhan ng Pangulo ang Grand Rally ng senatorial candidates ng administrasyon o ang alyansa para sa bagong Pilipinas. 70,000 ang inaasahang dadagsa sa naturang Grand Rally sa Capitol Complex. Kahit bukas pa ang Grand Rally ng bagong alyansa para sa bagong Pilipinas, ay may nauna ng senatorial sa Camarines Sur at kung muling papala rin daw itong manuklok sa Senado, turismo ng Camarines Sur at Bicol Region ang nais niyang tutukan. Ang buong ulat mula kay Eli Balbin. Mainit na sinalubong ng LGU Libmanan at ni Mayor Jess Camara ang tumatakbong senador na si Lito Lapid sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pinuri naman ni Lapid sina Congressman El Rey Villaperte at Governor Luigi Villaperte dahil hindi matatawaran ng serbisyo sa probinsya ng Camsur. Okay naman sa nakikita ko, lalo na pag may kalamidad dito, lagi tumawag nga rin sa akin niya para humingi ng tulong. Hingi niya ng tulong ng ating mga kababayan, lalo dito sa Bicol, sa Camarines. Yun na, sa Camsur, sa buong region ng Bicol. Kung matatandaan, si Lapid ay nagsilbi bilang chairman ng Senate Committee on Tourism. Samantala, nagpasalamat si Mayor Jess Camara dahil bibigyan ng prioridad ng senador ang turismo sa buong Camsur. So nakakatuwa po kasi sa ngayon, isa po yun sa pinaka-priority project po ng ating bayan, ng bayan ng Libmanan, na makatulong po tayo sa probinsyang Camsur sa paghatak po ng mga local at mga international tourists. Well, salamat po sa opisina po ni Senator Lito Lapid. Maraming salamat po sa mga tulong na pinapadala po sa bayan ng Libmanan. Lalong-lalo na po ng panahon na may kalamidad po ang bayan ng Libmanan. Maraming salamat po. Eli Balbin, CSN. Huling araw ng Chiropractic Health Mission sa Fuerte Sports Complex, dinagsa. Narito ang ulat ni Marge Serico. Kahit sa Day 2, dinagsa pa rin ang Chiropractic Health Mission sa Fuerte Sports Complex ng Camara Institute for Chiropractic Sciences at ng Provincial Government ng Camarines Sur. Isa na rito si Dante Apring ng Magaraw, Camarines Sur na matagal nang inireklamo ang pananakit ng kanyang likod. Low back pain, one. Pero ngunyan ko malang minamatik sa mga nakainot dahil siguro sa pagturo ko napasala. Pero di ko aram kung underlie baka igwang hilang. First time ni Danteng subukan ang chiropractic treatment kaya slightly may pag-aalinlangan siya. Pero ayon sa isang chiropractor, ligtas at walang dapat ikabahala ang mga nais sumubok ng chiropractic treatment. Nais ding mabago ng mga eksperto ang mga misconceptions sa therapeutic treatment na ito. Dumaraan daw sa mahigpit na screening ang isang pasyente bago ito sumailalim sa chiro session. Dapat ding umano sa licensed practitioner magpa-adjust ang mga pasyente. Yeah, it's definitely safe. As chiropractors, we actually screen to make sure that the patient is safe for adjustments. That means we ask if they have gone through any surgeries or if they had any falls or accidents before. Samantala, nagpapasalamat naman ang mga pasyente na naka-avail ng 2 araw na libreng chiropractic treatment. Salamat po sa Kinagob, so Pilri, WUG sa Congressman Mix. Salamat po. Thank you po, Gov. Luigi, Kong Elray, Kong Mix. Thank you so much. At least na-relax po. Marge Serico, CSN. Bukas na ang enrollment para sa bagong batch ng English Proficiency Program ng Camarines Sur LGU. Kung paano makaka-avail ng libreng programang yan, alamin sa report na ito. Halos mag-iisang linggo nang nag-aaral ng Nihongo o Japanese language ang AL student na si Christine Calyada. May plano daw kasi ito magtrabaho sa Japan kaya sinamantala ang libreng language proficiency program. Bali, ang strand B po kaya sa nakino sa senior high school is caregiving. Sabi po ninda and demand ang caregiving ko niya sa Japan. Kaya po pursue naman po kami magklase ng Japanese language. Maliban sa Japanese language ay nagpapatuloy din ang English Proficiency Program sa Southeast Asian Institute of Computer Technology na isa sa mga prioridad na programa ng Provincial Government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte. Sa katunayan ay bukas na ang enrollment ng 100 Hours English Proficiency Program para sa April 23, 2025 batch. Simple lang ang requirements sa naturang programa gaya ng birth certificate, valid ID, NBI police o barangay clearance, marriage certificate para sa mga babaeng kasal na, color picture at transcript of records o diploma.
Apart from, of course, improving their skills in the English language, it provides them avenue to be globally competitive. The CICT, or the Southeast Asian Institute of Computer Technology, is a program of the provincial government of Camarines Sur. And under the school, we have different training for the people of Camarines Sur. And we have the English Proficiency Program, or the Governor Luigi Villaferte English Proficiency Program, which provides the people of Camarines Sur the avenue to train and hone their language skills, most especially in the English language. Sa pagsisimula ng enrollment sa naturang programa mula kahapon March 5, maaari magsumite ng requirement at enroll online o walk-in sa CICT sa BMC Road, Naga City. Magtatagal ng 1.5 buwan ang English Proficiency at iba pang Language Proficiency Program. Nananawagan din si Pianyas sa mga taga-Camarines Sur na samantalahin ang libreng language studies at iba pang programa sa kanilang opisina. Yes, we have different courses in the language studies. We have the Japanese, and we also have different other courses with TESDA certificates. We have the bartending, we have the bookkeeping, we have the housekeeping, and other computer courses. And it's all free. It's, of course, headed by our Governor Luigi Villaferte with the effort of the entire provincial government of Camarines Sur to give free training for our people. Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camster News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.